Isang minuto lang to pero sasabihin ko na. Maraming problema pero may kakaiba. Di mo masabi kung ano ba talaga. Kasi sarili mo na ang tunay na nawawala. Heto na naman ang umaga. Babangon para sa pera. Walang kapahingaan, utak na ang kalaban. Dinanais sumuko pero kailangan mong lumaban. Sumasabay pa ang pamumutya ng mga taong dapat gumagabay para harapin ang tunay na buhay. Aalahanin mo, pag dinadown ka na nila, umaangat ka na. Huwag mong lunurin ang sarili mo dahil sa sinasabi ng iba. Hindi rin pagpapakamatay ang sagot para matapos na ang lahat. Kailangan mo lang harapin at ipakita sa kanila na ika'y tataas ng hindi dahil sa kanila. Kung iniisip nila ay imposible, pero iniisip mo na posible, gumawa ka ng paraan para ang imposible sa tingin ng mga ibang tao ay maging posible. Bumangon ka, lumaban ka.